Good morning, ladies and gentlemen. Welcome to your program, Agenda, here on Cignal TV, One News on channels 8 and 250. I'm your host, Cito Beltran, welcoming you from the Alae Nation of Batangas. I am here in Lipa City for today, and we are broadcasting through the facilities of PLDT, Home Fiber Optic Internet, and of course, Cignal TV. Maraming salamat po sa inyong pag-unlock sa ating programa. Thank you for allowing us to come into your homes, your living rooms, bedrooms, your cars, your offices, and thank you for joining us today. We are going to have a very interesting conversation with a respected thespian, actor, director, and a patriot and local legend of Batangas, ika nga. And we will speak to him in a while. But before that, I just want to inform you, it is the third day of July, July 3, Monday po ngayon. And I do hope you have your plans for the second half of 2023. Kami sa Victory Every Nation, we are starting the second half with prayer and fasting for, I think, 3 days. And so do make your plans, and let's get on with the program. For today's Daily Starter, we quote Mr. Tony Robbins, the motivational speaker, events host, coach, etc. And he goes, the biggest problem of everyone in the room, of everyone in the room is you think you shouldn't have them. We make little things into big things, so we end up avoiding the big problem. I found this very interesting because, of course, nobody wants to have problems, but the minute you come to terms with the fact that problems are part of life, they are the challenges that make us stronger, wiser, better, and better prepared, then we can deal with life easier. And what caught my attention was the line, we make the little things into big things, and we get so preoccupied with them. Pinoproblema mo yung schedule mo, you think of your budget, you think of this, of that, and so you don't realize that there is a bigger problem. Many people think of money problems, budget, salaries, etc., but they don't see the bigger problem they have, which is their spending, their uncontrolled spending, they don't save money, etc. So yun po, no? Don't make little things into big things so that you end up not paying attention to the real big problem. And the real big problem might be you. Okay, let's now go to the front page of the Philippine Star. And for those of you who are not aware, the Love Philippines slogan is now the subject of a lot of criticism, accusation, etc. The front page of July 3, 2023 edition of the Philippine Star, DOT probes stock footage in tourism video. If you recall, last week, the Department of Tourism proudly launched its slogan, Love the Philippines campaign, and this was backed and done through a video material. And after several days of airing over the weekend, the video material has been subject to question. Okay, the news goes, the video ad urges viewers to love the Philippines and features rice terraces, though not in Ifugao, but in Indonesia, and sand dunes in Brazil.
the DOT is now investigating its new Love the Philippines tourism campaign video released last week after allegations surfaced about the use of foreign stock footage taken from the internet. The DOT is conducting an exhaustive investigation to determine the veracity and to gather the full faculty of facts on these allegations, the DOT said in a statement yesterday. Okay. Social media users found that several shots used in the campaign video featured locations in other countries, including Thailand, Indonesia, the United Arab Emirates, Switzerland, and Sri Lanka. Yun po. Okay. We will be tackling that topic in the coming days. I have my own take on the slogan, please read my column in the Philippine Star. But meantime, the front page of the Philippine Star is featuring all of the well-known, recognized tourist destination like the Chocolate Hills of Bohol and the Boracay Beach. Okay. Meanwhile, at the top of the front page, you have a header, 2 Philippine Coast Guard ships pursued by Chinese Coast Guard. Okay. China Coast Guard vessels and militia engaged and pursued 2 Philippine ships in a resupply mission on June 30, according to a former United States Air Force official. Philippine Coast Guard vessels BRP Malabrigo and BRP Malapascua were escorting a small boat on a resupply mission to the Philippine Navy ship BRP Sierra Madre when they reportedly encountered an armada of Chinese Coast Guard militia. After the resupply, the 2 CCG ships pursued the Philippine Coast Guard ships to the east. Okay. So yun po, hindi naman po nagkaputukan, pero hinasel talaga yung ating mga Coast Guard ships. Meanwhile, Angat Dam nears critical level. Okay. The water level of Angat Dam is nearing critical level, dropping further to 182.24 meters or 0.21 meter less compared to its previous 182.45, according to the latest monitoring. Okay. Now, the lower half of the Philippine Star, MMDA or Metro Manila Development Authority flagged over 33 flood control projects. Okay. The Commission on Audit or COA has called out the Metropolitan Manila Development Authority over the delayed implementation of 33 projects amounting to 825.382 million pesos. Okay. In other words, only 29.79% or 14 projects have been completed as of December 31, 2022. Yun po. Okay. Canada, meanwhile, Canada law makes Google, Meta block local news access. A recently passed law, okay, has caused this. Google on Thursday became the latest Silicon Valley giant to block Canadian users from seeing local news on its platform after Ottawa passed a bill requiring tech companies to pay for such content. Okay, yan po yun. Tech giant Meta on the same day also announced
that it too would block Canadian news on Facebook and Instagram. Okay, so apparently the Canadian authorities or Ottawa passed the law that you have to pay for the content. And now the giant comms company or Google Meta said, well, we don't want to pay, so we just won't let Canadians gain access to that material. Ayun po. So, problema yan, sigurado. Meanwhile, sa lower photo of the Philippine Star, birthday girl, President Marcos, is shown with members of his family in this photo posted on Facebook. Okay. By First Lady Lisa Araneta Marcos to mark the 94th birthday of the family's matriarch Imelda at Malacanang on Saturday. Senator Amin Marcos is conspicuously missing in the picture. They were joined by Irene Marcos Araneta, her spouse Greggy Araneta, Amy Marcos Bernedo, as well as the president's sons, Joseph Simon and William Vincent. Ayan po. Okay. Now, the Alliance of Concerned Teachers wants living wages for workers, not the 40 pesos recently approved by the wage board, and they called the 40 peso increase in the minimum wage as a mere token that fails to address the rising cost of living, inflation, and the growing demands of Filipino workers in the private sector, according to the chairperson Vladimir Ketua. Okay. And last item, 403-year-old Makati Church declared cultural property. The National Museum of the Philippines has declared the 403-year-old St. Peter's and Paul Church in Makati City as an important cultural property, according to CBCP News over the weekend. Ayan po, congratulations to the diocese, and I hope that you continue to preserve that part of our history and heritage. Okay, let's now go to our main interview, our solo interview today, and we are going to start by rolling out the Betamax. Okay, Gab, please roll out the Betamax para magkaalaman ano ga ang ating pag-uusapan ngayong umaga. With the passage of the Philippine Creative Industry Development Act last year, the Batangas Forum aims to bring the Doon po sa Amin, or DPSA project, to other provinces. The project, which is the brainchild of the Batangas Forum in 2021, aims to promote local culture and tourism through audio-visual content materials. DPSA had its first film festival in Batangas in 2022, and it will have its second edition this year. How can this project further help other provinces in promoting their culture and tourism? Let's discuss this on today's agenda. Leo Martinez is a veteran Batangueño actor and director in the Philippine showbiz industry. Aside from acting and directing, Martinez was the Director General of the Film Academy of the Philippines for 16 years before retiring in October 2019. Good morning, kabayan! Ay, good morning sa iyo at saka sa mga tagapakinig mo at tagapanood mo. Aba, ay napaka-perfect timing. Your timing is impeccable because you are talking about
tourism, culture, and cinema. Ewan ko kung cinematography, no? Pero grabe, pinag-aawayan ngayon itong tourism slogan and video. But that's not our subject matter. So hindi ko sisirain ng iyong umaga. Okay. Leo, thank you for joining us this morning. And syempre, pag-uusapan natin yung doon po sa amin. I remember you talked about it last year pa. Last year, oo. Baka 2 years na ata. Basta, maganda nga ito at parang ito itong project na ito, nabuhay ito dahil sa pandemic. Nung nag-uusap tayo, nung nauuso na yung Zoom meeting. So sabi ko nga, nung mga panahon na yon, babalik ko lang doon sa nakaraan kung bakit naisip natin ito. Ang remember, nung nagka-pandemic, ang daming worried ang tao, depressed ang tao, walang magawa, ang iba walang trabaho. So, sabi ko, anong dapat natin gawin? Hindi naman, at saka yung pandemic, yun ang nagdala, buong mundo yon. Parang nasira lahat ng ating mga plano, lahat ng mga tao sa mundo, nasira ang plano. So, desperation ang mga nangyayari. At saka nawala yung bang sabi ng tayong Pilipino, umalis na tayo sa ating bayan, mag-work na tayo doon at greener pasture yon. Ay yung pandemic ay naging leveler at saka great leveler. Pare-pareho tayong may problema. Anong green pasture ang hahanapin mo abroad? Gayon din na nangyayari doon. So sabi ko namin dito sa Batangas Forum, ay baka dapat ibaling natin ang ating dito sa ating bayan mismo. Ito na ang gawin nating greener pasture ay narito sa Pilipinas. Kanya sabi na at that time also, napaka-toxic ng social media. Gawa nga, desperado ang tao, may mga away-away, laging bashing. So sabi namin sa Batangas Forum, sabi namin siguro dapat gumawa tayo ng project na maiba naman. Gawin nating positive ang social media. Paano natin gagawin positive ang social media? Ay di ang pag-usapan natin hindi yung ating pagkakaiba, kundi yung mga pinagmamalaki natin. Pride Campaign. Para pag naisip namin Pride Campaign, because pag pinagmalaki mo ang iyong bayan, magigising ang iyong pagmamahal sa kanya, sa ating bayan. So, yun ang inisip namin noon. Ngayon, paano namin gagawin yung gawing positive yan? Ano ba ang pinaka powerful at saka effective communication tool? Hindi yung audiovisual, yung mga video, kanya ang social media, puno-puno niyan yung mga ang kailangan nating di pag-aralan natin ang gumawa ng audiovisual para yun ang gamitin natin kasi yan ang most powerful tool of communication. Tapos nataon 70% sa ating mga kababayan nasa social media. Di yun ang gawin natin ay ikalat natin yung pinagmamalaki natin sa pamamagitan ng audiovisual materials or video. So, ang dapat mag-aral muna tayo gumawa ng video para tayo makapagkalat ng magagandang video. Okay. So, Makasingit lang ako, Congressman Manik Manao, Direk Leo, etc. No? Kasi baka nagtataka yung mga viewers natin, sino gayong kausap ni Kuya Cito? At ibang-iba dating. Hindi po siya Korean telenovela actor. No? Si Leo Martinez po, who is so passionate about what he's doing. Now, first things first, kasi doon sa pinadala mong email sa akin, Leo, ang ganda ng presentation mo Nagtugma-tugma na yung sinasabi mo. Correct. When we first talked about all of this during the pandemic, you were simply trying to find, sabi mo nga, humanap tayo ng magagawa. Sabi mo, okay? Pangalawa, pampalit doon sa panggugulo at pambabashing. So, ginawa mo yun. And then,
may ginawa kang campaign sa Facebook, nanawagan ka, you ask your followers, please post one nice thing about your town or a Correct. picture, di ba? Oo. Tapos, ito ngayon, pinag-uusapan natin to dahil itong si Toffee, Toffee ba yun? Toff de Venecia. Toff Venecia, anak ni Joe de Venecia, correct? Oo. Oh, At congressman ng Pangasinan. Congressman ng Pangasinan ay naglabas naman ng isang batas. He pushed for the law on creative, ano ba yung batas na? PCIDA, Philippine Creative Industry Development Act. Yun Okay. yung naging batas. Okay. So, Philippine Industry Creative Development Act. Okay, ngayon, ikaw naman, sinasabayan mo ito nung doon po sa amin, brought by Batangas Forum. And ladies and gentlemen, this is not a wish ko lang Tagalog drama thing, no? It is something that we are catching up because as Leo Martinez pointed out, South Korea already had the same law in, kailan ba yun? 1998? 1998 sila nagsimula ng kanilang creative industry. Okay, and because of that law, now the whole world is watching, listening, buying, investing on all creative industry made in Korea. So yun ang gusto nating mangyari. So this is a big dream. This is not a wish ko lang. Okay, so Leo, ano ang nangyari doon sa first step mo? Yung please post a photo of your town that you are proud of. Kakaunti, meron naggumawa noon, pero kakaunti. So, sabi namin, siguro dapat i-introduce namin sa Batangas para a whole province is doing something about is telling people about what they are proud of. So kanya nga nagpa-workshop kami ng Zoom workshop kami ng video making. Si Raymond Red sinabi namin kay Raymond Red, ang basic, papaano gumawa ng short video gamit ang iyong cellphone. Gawa ngayon 70% nga tayo ay nasa social media. Ay di dapat matuto tayong gumawa. Tapos sabi mo nga July 2022 nagkataon naman, so tumatakbo na yung DPSA namin sa Batangas. July 2022 naging batas yung PCIDA, yung Philippine Creative Industry Development Act. It lapsed into law actually because hindi naman pinirmahan niya ni Presidente Duterte. So nag-lapse into law yan July 2022. Ayun, so nung nangyari yon, sabi namin, abay di magpa-film fest na tayo ng mga yung mga matututo, yung mga natuto na nung nag-workshop. January 2022 nagpa-workshop na kami, tuloy-tuloy hanggang September 2022. Tapos yun na nga natuto na mga dalawang category yung aming pa-contest na open category at yung isa youth category kasi nga yun ang interesado kami doon sa mga bata kasi sila ang gagawa talaga ng mga video na yan. At saka lahat ngayon ang hinahanap content materials, hindi ba? Yung content materials, TV, social media, lahat networks, ang hinahanap nila ay content materials. Tamang-tama ngayon ito doon sa Creative Industry Development Act because gagawa ng content materials ang kami diyan sa Batangas. Kanya ang ngayon ang kampanya namin ay sana ikalat natin sa iba't ibang probinsya para magkaroon sila ng kanilang mga Pride Campaign at gagawa at ifa-flood natin ang social media noong mga positive things about our country. Yung mga pinagmamalaki natin, kagaya ng mga nanalo, yung biskotso, 1940, in the 1940s, sa kape, bago mga kainin. Ngayon, 2022, last year,
gayon pa din ang ginagawa namin doon sa Tuwi, Batangas. Yung meron kaming softball, yung team ng softball, yung parang team ng softball doon sa Batangas, isang town. Siyempre, lahat ng mga pinagmamalaki namin, yun ang subject matter. So, kung ngayong tapos, ngayon naman, na siyempre naman, Love the Philippines. Ay ano nga ba itong so ang Love the Philippines siguro kung ikalat natin to sa buong bansa, ang gagawa na ng mga creative materials ay ang mga mamamayan mismo. Hindi na kailangan ibayad pa sa mga consultant ng mga iba't ibang galing sa iba't ibang bansa na ang pipicturean yung mga features ng ibang bansa. Ay kadami natin yan dito kung ang mga mamamayan ang gumawa ng mga mas magaling pa siguro for our tourism. Abay, sinabi ko nga, kabayan, sabi ko we spent 49 million pesos on that love campaign video of DDB, yung ad agency. Pagkatapos kalabas-labasan, namulot daw sila ng materyales sa iba-ibang lugar at humingi sila ngayon ng paumanin. Sabi ko, if we spend 49 million pesos, divided it by 49, we could give a 1 million peso prize every year for the best video production for Philippine tourism. Biruin mo, 1 million a year, 49 years na sana yun. Well, kanya nga yun. So, yun namang ang naiisip ko dito sa DPSA ay ang mamamayan mismo ang gagawa ng ating mga video tungkol sa magaganda dito sa ating bayan. Ang tema noon is ano ga ang maganda, mabuti at magaling sa ating bayan at na gusto nating ipagmalaki sa mundo. Yun ang theme. Ay sa dami nating probinsya, sa dami nating dialects, ang daming content materials niyan sa ang susunod naming siniwikain para i-involve naman namin yung mga bata na ituturo naman namin yan sa mga senior high school. Ang siniwikain po ay parang sa ating values at saka sa GMRC. Sabi ko, good manners and right conduct. Correct. Good manners and right conduct and values, itinuro na sa atin yan ng ating mga ninuno sa pamamagitan ng salawikain. Ang hindi lumingon sa pinanggalingan, hindi makakarating sa paroroonan. Kadami niyan, mga salawikain. Iyon ang gusto natin ngayon yan ang gusto kong sanang susunod na project namin. Nabanggit ko yung kay Vice Mayor Soto, sabi niya, gagawin namin dito sa Quezon City, yung pampalit natin sa TikTok na mga kaninang umaga lang, Kaleo, ay pinanood ko ang isang video ginawa ng isang ordinaryong Pilipino. Pumunta sila kasi nagtatanong-tanong ako sa Facebook post ko, meron bang nakapunta na sa 100 Islands recently? Kamusta na ba? Safe ba? Okay ba? Abay, binaha ako ng video at alam mo, Kaleo, they were high quality videos. Yung pagtira, talagang Pinoy na Pinoy, masasabi mo amateur, hindi professional, hindi binayaran. Pero high quality ang pagkatira at saka napaka informative, nag-a-address talaga doon sa tanong ng Pilipino. Abay, patig bilang ng ilang yapak para umabot doon sa tuktok, ano yung pagkain, etc. So, listening to what you were saying, abay, binanggit mo yung biskotso. Eto, nagutom tuloy ako. Bambira ka talaga. Hindi ka nagyaya magkape. Pero ang daming, di ba, katulad lang sa Batangas, ang dami nating kakanin. And palagay ko, pag yan, pinaghalo mo dun sa good manners, right conduct, ang mga pagkain po sa amin, etc.
abay, palagay ko dadami ng dadami pupunta dyan dito sa atin sa Batangas. Oo, kanya nga inirekomenda ko na ito sa mga iba't ibang probinsya para sabay-sabay tayo. Ang pag-usapan natin yung maganda, marangal, mabuti dito sa ating bayan na pwede nating ipagmalaki. Tapos na muna yung yung away-away natin. Ay critical na tayo ngayon. Kailangan magkasundo-sundo tayo at gumawa tayo ng para sa bayan. Napansin mo, banggit mo kanina, sabi mo, yung passion. Dapat may passion tayo dahil binibigyan naman ng Panginoon yung may passion ng compassion para sa ibang tao. So, yan, okay lang yun. Okay, pero matanong ko lang, Leo, kasi I'm sure there are other people who would want to watch, who want to do itong doon po sa amin, itong mga projects na pag-usapan na, be-break lang tayo, pag-usapan nga natin yan sa pagbabalik. Kasi, paano ba simulan yan? Tsaka, alam mo, may tampo na ako agad sa'yo. Hindi mo ako niyaya doon sa video training na program. Nangangapa ako ditong para akong ewan. Hindi matututo. Anyway, we'll go for a quick break. When we come back, let's start from the very beginning with Sir Leo Martinez here on Agenda. Okay, welcome back to the program Agenda, your program, and we are talking about topics here regarding things that Filipinos are interested in, beneficial to Filipinos. So you'll have to excuse us if we are going Taglish this morning because between two Batangueños, everything goes south of Luzon. Okay, Leo Martinez, welcome back, kabayan. Marunong din naman tayo mag-English pero hindi lang ako makapag-English at tungkol sa doon po sa amin ang pinag-uusapan na. Correct. Okay, ngayon, regarding doon po sa amin, first you have the Batangas Forum. Kailangan ba magtayo muna ng Batangas Forum or pwede bang, paano umpisahan ng mga ibang mayor, etc.? Okay, ganito ang ginawa namin. Ang swerte kami dahil kasama namin sa Batangas Forum as honorary member si Governor Mandanas. So, but you're correct. Hindi pwedeng umandar ang project na ito kung iaasalaang natin sa private sector o di kaya iaasalaang natin sa gobyerno. Hindi. Ang nagpartner kami ng PTCAO, yun ang inassign ni Governor Mandanas, yung Provincial Tourism, Culture and Arts na sa office. Yun yung katulong namin magpatakbo nitong doon po sa amin. Kailangan po yun. So, kung ang mga ibang probinsya ay dapat may private sector na kapartner.
para maayos ang ano. Tapos ang ginawa namin, nagturo nga kami ng filmmaking or audiovisual making. Ang unang ang unang workshop is paano gumawa ng video gamit ang iyong cellphone. Parang as simple as that. Kasi ang gusto natin, ang kailangan ng ng pisida, ng creative industry ay dumami ang gumagawa ng videos, no? So, parang you democratize filmmaking. Hindi naman kailangan ang maging Lino Broca tayo o Steven Spielberg para gumawa ng audiovisual material. Kailangan lang natin matuto ng basic kung paano gumawa at saka hindi naman yan technical ang audiovisual naman ang pag-aaral ng filmmaking hindi naman yan technical at saka yung mga equipment hindi. Ano ang istorya mo? Ang istorya parang moving pictures that move people. Ayun, ganun lang ang gagawin. Nasaan ka ba kasi nung nagagawa sila niyang Love the Philippines na yan Ayan na nga napaka-makata ka Kung ikaw lang ang nilagay dyan di sana fiesta na tayo sa Batangas. Pero may suggestion tayo dyan sa Love the Philippines. Alam po ninyo, ang love is hindi yan utak. Love is a feeling. Kanya kailangan ang mga feeling ang ilalagay mo diyan. Paano natin mapapakita ang love kung panay utak ang ginagamit natin? Walang mangyayari pag utak ang ginamit natin. Huwag tayo gumamit ng utak. Pakiramdam ang gamitin natin. Yan ang mga kailangan ng mga gumagawa ng mga videos. Okay. So yun po marami na kaming napupulot sa iyo, Leo, kasi first you said there has to be a local government unit na makakatrabaho ng private sector na katulad ninyo. Correct. So they work together usually, ideally yung yung tourism and cultural office ng city probinsya. o ng bayan o ng probinsya. Okay. And it would help if the leading politicians or leaders of the province and the city like Lipa City or Batangas Province are there actively supporting the program. Now, kumuha ka nung Raymond Red para magbigay ng seminar. Ganun ba kadali? Kasi, Leo Martinez ka kita mo, isang tawag mo lang kay Cito Beltran. Yes, sir. Okay? Hindi po yun pa dahil sa kaibigan. Ang inilapitan ko po nung naghahanap po kami ng mga magbibigay ng workshop, lumapit po ako kay Lisa Dino nung last year pa kasi si Lisa Dino pa ang sa FDCP, Film Development and Council ang nilapitan ko kasi yun po ang trabaho nila to develop the film industry. Sabi ko kayo magbigay ng workshop, sila ang nag-plot out isang director, isang editor, isang cinematographer, at saka isang writer. Yan, sunod-sunod yan na workshop. Mga 200 po ang nag-enroll doon sa nag-workshop. So, nung nag-enroll na sila, sabi namin, di magpa-contest na tayo. Para sa dami ng para malaman na natin. At yun nga, yung mga winners nung December 8, nandyan na sa Batangas Forum page namin sa Facebook, makikita ninyo ang iba't ibang winners. So, kanya kami ngayon naman, ang pakay namin nga, pinaabot na namin ito sa DTI dahil sila ang in charge sa development ng ng creative industry development. Pinaalam na namin itong aming prosesong ginawa sa Batangas na kung pwede, i-replicate natin yon para mabigyan ng jump start yung audiovisual
domain ng creative industry. Matanong ko lang, Leo, bakit DTI, hindi DILG for instance? Kasi sabi ko nga, katulad si Benhar Abalos, masigasig yan sa ganyang bagay. Para sa kapakanan ng local government yan, ng tourism, DOT. Bakit DTI? Ayun po ang binigay, batas eh. Yun na nakalagay sa batas ng IRR ay ang DTI ang magpapatakbo ng creative industry. Siguro dahil ang nangyari no sa South Korea, mga private mga kumuha sila ng mga malalaking kumpanya nila, Samsung, yung mga kung ano-anong yun nakipag-partner sa film board or whatever the cinema board ng Korea. Yun siguro parang industry supports industry. Exactly. Kasi yung mga sila ang may pera na pwedeng pang gastusin. So I think pero yun po ang nakalagay sa batas. Okay. IR sa DTI. So, meron ka ng mga participants, they produced the material, nagpa-contest kayo, you passed you gave yung accomplishment report or you shared your accomplishment report with the DTI. Where is it now? Hindi pa po nako-convene yung Creative Industry Development Council. Hindi pa po kasi ang sabi po ng batas, 19 na tao ang dapat kasama dito sa council na magpapatakbo nitong creative industry. Yung siyam, 10 manggagaling sa gobyerno, yung siyam, private sector. Yung siyam po, there are 9 domains in the audiovisual is one of them, tapos sari-sari pang domains. So, yung private sector representative nung siyam na domain, hindi pa ata na-convene or hindi pa na-appoint. So, yun ang iniintay lang doon. Okay, now, going back to your baby, yung Doon po sa Amin, okay, I was listening to you trying to figure out the way you were thinking. Kasi, if we are copycats alone, gagawin natin kuha na tayo ng mga singer, dancer, let's try to continue with the Korean business model. Pero dito sa ginagawa mong Doon po sa Amin, different cities, towns, provinces can do so much promotion that will create job creation. Ano ang vision mo for Batangas, for instance, and what should be the next province to adopt this? Well, sa amin po, sa amin na simulan na namin yan. So magpapatuloy-tuloy. A 3-year program lang po yung ginawa namin kasi hanggang 3 years na lang 3 years lang naman ang termino ng gobernador. So hanggang matapos po itong Governor Mandanas, meron na kaming programa. So, yun po naman ang sinasuggest din namin sa mga iba't ibang probinsya. Gumawa na rin kayo ng ganito. Tutulungan namin kayo maybe through the creative industry development or kami mismo, ang Batangas Forum mismo ang makakatulong. Pero i-identify dapat muna natin kung sino ang pwede nilang makapartner sa bawat probinsya. So yun ang nag-iisip-isip pa po kami kung ano po what about kasi Leo, yun nga yung problema ko diyan yung 3 years lang ang term ng local politicians. What about the Batangas Chamber of Commerce, the Philippine yung automotive industry na diyan nagpapasok diyan sa Batangas Port, yung etc. no, kasi parang sabi ko nga sa dami ng negosyante na dumadaan dito at naglalagi sa Batangas, kaya nyo na magtayo ng siguro Chamber of Film and Creative Arts. Meron din ako naiisip, Cito, baka pwede rin yung mga developers, property developers. Kasi they spend a lot
advertising weekends sa Inquirer, ang dami nilang mga spread ng ano. Kung yun kung sila ang maging partner ng gobyerno, ay yun din naman ang ginagawa nila eh. Pinapakita nila kung anong maganda doon sa probinsyang napili nilang i-develop. So, baka yun ng magandang partner ng mga gobernador na ang pinag-uusapan natin kung anong maganda diyan eh, kung anong yun ina-advertise ninyo eh. Ay di, let the people advertise what is good in their country, in their province. Kasi sabi ko nga, pag kultura ang pinag-usapan natin, never ending na ang ating content materials. Kasi kultura yan eh. Ang kultura, kailangan naman natin, dapat kultura ang pinag-uusapan natin kasi kailangan nating alagaan ang ating kultura. Hindi naman atin yan eh. Pamana yan ng ating kagalingan at karangalan ng ating mga ninuno. So, yun ang dapat nating ikalat, ang ating kultura. At pag yun ang pinag-uusapan natin, wala nang katapusan ng ating content materials. Alam mo, naalala lang kasi alam mo naman, natatandaan mo siguro, Leo, ako before media, I was a resort builder, resort developer. And natatandaan ko, sinasabi lagi ng mga experts at saka ng mga returning mga tourists, they don't come back to the luxury. They come back because of the people, because they felt welcomed and part of the community. So, ayan, parang parang bahay na nila yung kanilang binabalik-balikan. Exactly. So, okay, let's go for another break, Leo. And when we come back, tuloy natin itong napakahalagang ginagawa mong proyekto. And here on Agenda, we support you 100%, kabayan. We'll be right back here on Agenda. The Film Development Council of the Philippines has been rolling out education programs and opportunities for upcoming talents to hone their knowledge and expertise in film. Some of these includes the Student Film Assistance Program. This is a funding program exclusively offered to students who are currently enrolled in AFS-registered colleges and universities and will be producing their thesis film. Aside from this, the FDCP has also been implementing programs to support project development. Case in point, the Cine Kabataan Short Film Lab and Festival, which is conducted by the FDCP as a platform for aspiring young filmmakers to showcase their talents and skills. Are these enough to achieve the vision of those like Leo Martinez, who only want to upgrade the country's film industry? How can the FDCP work with other initiatives like the Doon po sa Amin project? That's another topic for today's agenda. Okay, Leo Martinez, welcome back. And sagutin mo nga yan. Paano magkakatulungan? What is the best way for other LGUs to work with organizations like the FDCP?
And sapat ba ang pondo, kabayan? Well, ang ganito yung unang-una, gusto ko sabihin na nagsimula kami ng DPSA panahon pa ni Lisa Dino. Pero tinuloy ni Tirso Cruz na siya ngayong si Pip ngayon ng ang executive Si director. Brad Pitt. Chairman, si Brad Pitt, chairman ng FDCP. Itong second round ng workshop namin, panahon na ni Pipo. So, yun ang pasasalamat. Bakit yun ang inano namin, FDCP nga, kasi yun ang mandate nila talaga is to develop the industry. Ngayong may creative industry development, baka doon kung hindi naman mahal yung mga ang magpatakbo nitong ng DPSA, ang hiningi lang namin, ang binigay ng gobyerno ni Governor Mandanas, yung papremyo doon sa mga mananalo. So yung yung we arrange for na hindi naman mahal yun yung magpagawa ng magpa-Zoom workshop. Then hindi naman parang kasi nga we have to democratize filmmaking, kasi kung ang mga professionals lang ang gagawa ng yung mga mag-aaral ng tagal para gumawa ng napakabagal noon, para i-jumpstart natin, i-democratize natin, let 1,000 flowers bloom, kumbaga. Yun yung damihan na natin kaagad ang mga gumagawa from manggagaling. Yung bang ginawa niyong Zoom seminar na yan on film, cellphone cinematography, let's call it that, did you share it on YouTube? Is it available? Pwede bang panoorin or hindi ko alam. FDCP ang sila ang nag-provide ng Zoom. Sila ang kami lang, sa amin lang nag-register yung mga gustong mag-workshop. Pagkatapos, nag-assign na kami ng every Saturday of this month. Ganito ang or every whatever, depende sa So, kumpletuhin mo muna, magturo ka muna. Pag pag may mga natuto na, then dalawang ang category isang youth at saka isang open. Yung open pwede miski anong camera, yung youth cellphone lang para equal. Hindi, maganda nasabi mo yan because some people, naku, wala tayong budget para sa ganyan, wala tayong lugar. Yung pala, ang FDCP ang nag-organize ng seminar, online, via Zoom, pagkatapos walang kailangan maglagay ng kwarto o maraming tao, it's all online as well. Online. Nauso nga yan dahil pandemic noon Salamat sa pandemic, naging lumawak ang ating reach. Okay. Ngayon, dun sa mga naging resulta, kasi medyo kinakapos na tayo sa oras, sa naging resulta, you had 200 participants. Mukhang mukha bang dadami at saka meron ka bang nakita na, teka, itong batang merong sinasabi, may ibubuga pwedeng maging next Leo Martinez. Correct. Mapapanood po ninyo doon sa Facebook page ng Batangas Forum yung mga nanalo. May mga 8 po yung nanalo ng major prizes, tapos may 10 honorable mention. Yung mga doon po natin makikita. Kanya po namin binabalita ito kasi nangyari na po. Kasi hindi naman ako, sabi nga, bakit ba Pride Campaign ang ginawa? Abay kami mga Batanggenyo, pagkayayabang namin, mawala na daw ang yaman, wag lang ang yabang. Kanya itong Pride Campaign ay bagay sa amin. Ito yung pagyayabang. Pero hindi naman gano'n, hindi naman masamang klaseng pagyayabang. Yun Pride Campaign naman. Pero kailangan pong sa amin magsimula, kami mayayabang kanya yun ang ginawa namin sa Batangas. Okay, meron na bang tumawag sa iyo na mga mayor o ibang bayan na, Leo, sosyo mo naman kami dyan at makakatulong sa amin yan? Meron na po. At saka
itong Sine Wikain, gagawin na po ni nakausap ko po si Vice Mayor Gian Soto. Gagawin niya yun doon sa Quezon City. Ang ano po naman namin dyan, para nga lumawak ang mga dumami ang marunong gumawa ng sa mga seniors naman namin ang tuturuan namin mga seniors ng high school seniors yung bago para gumawa sila ng mga videos tungkol ng isa sa mga salawikain natin or may protesta na nagbi-build up dito sa bakuran ko. Bakit ka daw puro high school senior? Kaming mga senior, turuan ninyo. Oo nga. Actually, pwede rin yun. Hindi kasi Leo, maraming senior ngayon. Nakakausap ko dahil hindi ko na may pagkakaila. Ako senior na rin, mas bata ka nga lang sa akin. Pero maraming senior ang nagsasabi, where can we learn about TikTok? How can we learn about video, etc.? Sabi ko, tandali. Mabanggit nga kay Leo rin. Oo, pwede natin isama yan sa DPSA campaign. So mga gobernador na kasi bakit inaano ko ang daming naririnig lagi natin sa mga politiko, mga balik probinsya, mga itong ating sinasabi natin na ang palta natin ng form of government natin, hindi na yung parang magiging na tayo kung pero ang federalism. federalismo. Ano ba ang federalismo? Ano pa ang balik probinsya? Pakilala mo muna ang probinsya mo. Tingnan mo ang mamahalin mo sa probinsya mo bago ka babalik. At kung magpe-federalismo tayo, palakasin mo ang iyong probinsya. Ngayon, bukas lahat yan dahil sa creative industry development. I-develop na, yun ang pinakamagaling natin i-develop, ka-creative natin magagaling tayo sa creativity. So, yun lang natin. Kokopyahin ko na lang yung sinabi mo. Gamitin natin yung kayabangan natin para ipagyabang ang galing ng ang atin. Yun. Ang ating probinsya, ang ating bayan. Okay, pag natutuhan mong pagmalaki ang iyong bayan, magigising ang iyong pagmamahal sa kanya. Ayun. Babalik tayo sa I Love the Philippines. Okay. Thank you very much, Leo Martinez. And more power to you, sir. Sabi ka lang, nandito lang ang agenda. Magtulungan tayo. Ikalat natin itong doon po sa amin sa iba't ibang probinsya ay magandang pupuntahan natin. Okay, God bless you, Sir Leo Martinez. And now let's go to our closing blessing for this week. And it comes from the second book of Corinthians, chapter 9, verse 10. And for those who trust in the Lord, now He who supplies seed to the sower and bread for the food will supply and multiply your seed for sowing and increase the harvest of your righteousness. Manalig po kayo sa Panginoon. Gagabayan niya kayo. If you have an idea, a plan, trust in Him, call on Him, pray, and ask Him because He will provide. I'm Cito Beltran thanking you for joining us this morning. Please pray for Team Agenda and please keep it here on One News.